Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang kapayapaan. Magandang umaga sa inyo lahat, mga binigiliw na kapatid. Ating batiin ang ating mahal na ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Tayo ay nagagalagdag at titipon ngayon sa pag-aalay ng banal na sakripisyo ni Jesus. Sakripisyo ng pag-ibig. Ang inyong pagpunta ay isang sakripisyo. At ito ay ialay natin sa Panginoon sa pamamagitan ng ating mahal na ina. Ang kapatid ko, daladala rin sa inyong mga puso, hindi naman inyong mga sariling kahilingan, hindi ang mga kailangan, kahilingan ng inyong mga mahal sa buhay, lalo na ang ating mga kapatid na nangangailangan. Kaya tumigil tayo sa galit at alalahanin natin ang ating mga intensyon, ating mga kahilingan. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat pumanang sa banal na pag-ibig. Ayaw kong lahat, inaamin ko sa makapangyarihan ng Diyos at sa iyo mga kapatid. Ano ba ang nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang? Kaya isinsama ko sa Panginoon Maria, sa lahat ng anghel at pamanal, at sa iyo mga kapatid, ako'y panalangin sa Panginoon ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan ng Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at pagbubayan tayo sa buhay ng walang hanggan.
ipagsusuko ng tagapagligtas sa pamamagitan ng isang babae, si Virgen Maria, na ina ni Jesucristo. Siya ang kasama natin sa pagsuko sa mga kasamaan na dulot ng demonyo, at siya ang ating gabay patungo sa kabutihan. Pakinggan natin ang unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Pagkakailatan ng bunga ng mundo, tinawag sila ng manood at tinanong, saan ka naroon? Natakot po ako nang balik mo kayong nasa harap. Nagdabo po ako sapagkat ako lumay. Tukoy nito. Sino may sabi sa iyong buhay daw? Tanong ng Diyos. Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Kasi, pinakain ko ako ng babaeng ibigay ninyo sa akin. Tugon ninyo. Bakit mo naman ikaw ginawa ninyo? Tanong ng Diyos sa babae. Mangyari ko hindi na ako nahas. Kaya ako nalusong kumain. Tugon naman nila. At sinabi ng Panginoon sa ahas, sa iyong ginawa may parusang dapat. Natalo ikaw lang iyong magdaranas. Ikaw ay nagapang ang hapang ko'y dapat. At alikabong ang pagdaing dapat. Kayo ng babae laging nag-aaway. Hindi mo't pinilay, laging magdalaman. Ito ang tuturo ng unang hinay. At ang sakong niyan, ikaw ang tutula. Eva ang tinawag niya tayo sa kanyang asawa, sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. In the moonlight.